Good morning. Almusal tayo. Almusal, Sunday. Yan, ang pagkain namin. Yan ang almusal ko. Order ng aking employer. Snail. Ano man kaya to? Sarap. Tayo'y kumain ng almusalan. Almusal. Almusal tayo. Good morning. Kain. Kain. Almusal. Ganito yung amo ko pag linggo. Pag hindi lumalabas, kasali ako sa almusal. Ito. Mamaya tatago ko to kasi hindi ko maubos. Ang dami ng sopas. Kainin ko mamaya ng dahan. Yan ang sopas. Sarap. Ang sarap niya. Ang sopas. Parang lang bubuto din ito ni Amo. Ang dami. Puno. Kain. Mukbang tayo ng almusalan. Ang dami. Sarap ng sabaw. Mahulog.
Nagkape na ako, kaya lang bumili pa si amo nito. Sabi ko nag-almusal na ako eh. Ayun. Pag linggo kasi si amo, nalabas siya, nabili ng almusalan. Pag linggo. Kaya minsan sinasabi ko kay amo pag linggo, pag nalabas siya, sabi ko huwag ka nang bumili ng para sa akin. Kasi tinapay okay na sa akin. Kaya din naman, binili niya. Naunahan niya akong magising. Kaya, yan. Full tank na naman ng kunya. Full tank. Ano sa'yo? Yung makalabas. Sambo na. Sambo na, yun na nga kalabas. Grabe pero. Lala. Ang sarap niya, oh, yung ano niya, sahog niya, buto-buto ng baboy. Ang lambot. Pati yung buto, pwede makain. Para, yung sahog niya ay ano, yung dito, tinan nyo yung sahog niya, parang ribs. Ribs siya ng baboy. Bak, ang sarap. Patatas. Buto-buto na may patatas, na may macaroni. May macaroni. Busog na ako. Busog na ako, kaya lang nakakaya itapon. Kamusta kayo dyan? Kain po, almusal. Busog na ako. Shout out yun sa mga nanonood. Ingat po kayo. Ingat lagi. Kung asan man po kayo.
Full tank na ako. Busog na ako. Almusal kasi na ako. Aga ko nagising. Kaya naglaba ako. Naglagay ako ng sa washing. Aga nagising ni Amo. Aga nagising ni Amo na unahan niya ako. Kaya hindi ko nasabi na huwag siyang bumili ng almusalan. Kabili siya. Hindi ko maubos, mamaya ako na ito kainin. Ano? 11. Initin ko ulit. Busog na ako. Kape na lang. Ingat kayo na. Shout out sa inyo lahat. Salamat sa inyo sa support sa akin. Salamat. Salamat sa panonood. Bicolana OFW po. Salamat. Bye-bye. Ingat po. Salamat sa pagsama niyo sa aking breakfast.